Ayan na! Ayan na sila! Galing Bohol! Ayan na! Karating lang, untog agad. Huwag mong ginaganyan. Oo. Dalawang beses nagbohol. Legendary. Yung Baja, dalawang beses din. O, karating lang nila, oh. Madilim. Ayan, karating lang nila. Galing Bohol. Ilan ang milyahe nito? Oh, 53,000. 53. Goods na goods. Oh. Tahimik. Tahimik pa rin. Yung Baja. Tahimik pa rin. Oh. Goods na goods. Goods na goods, oh. Motuzar. Galing Bohol. Saan kayo inabot ng ulan lang? Grabe ah, hindi stress yung mga mata nila oh. Hindi stress. Sa ano, Bicol? Palitan kayo, palitan. Ulan kayo? Ha? Ako lang nag-drive. Saan? Ah, diretso? Si Kenneth din bumira. Pinabira ko ng mga 10 kilometers. Yun lang sa ano. Magmula nung doon sa ano, sa may aling, nagtap. Oh. Dire-diretso yun. Ilang. Si Kent ngay, si Kent lang din. Kent, saka Melvin. Goods na goods. Tulog kami ng 2 hours.